Alright, kabalen, kaluguran, balay ka lang, magalang. Okay, uning bayo yung shampoo ka na akong hair ngayon, press na kachu, atin mo dito kabagyong lalo. Alright, kabalen, siyempre po, atsuta na po kikatamong day 17, kikatamong araw-araw Pasko with Ara Muna and friends. And siyempre, uning atsunay Ara Muna, rin friends po, ilang sponsor king venue mi ngayon, kung no ka rin, puntalan mi. So, atila pang pa-surprise. So, kinarog ko salo. So, bahala na la. So, ala ko pong asabi, no kari kami munta, bahala na la po. Ini po yung kayong Day 17, Araw-Araw Pasko with Ara Muna and friends. Here we go! Takpan na ako po lupo! Ay, mata mo. Go. Alright, kabalen. Ayan, Diyos ko. Nang gewada ka na ako. Ano pa rin ako kaya dala. So, ating kami pong puntalan Adwang Senior Citizen. So, abangan niya po yung actual video. Hindi kaya katamang Day 17. Ngayon king Araw-Araw Pasko with Ara Muna and friends. No ka rin na kayo. Sabi niyo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang mundo. Araw-araw ay Pasko, lagot ang ninong-ninang nyo, lagi silang magre-regalo. Kung araw-araw ay Pasko, walang gera, walang gulo, walang masasawing tao. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Okay, kabalen. Tuloy-tulita na po kaya venue, kaya katamong Day 17. Ini pa rin po yung programa yung Araw-Araw Pasko with Ara Muna and friends. Tayo, kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Okay, kabalen. Kalawot na yata yung venue. Let's go, day. Hindi ko pa madalong dumakakit. So, pekalago-lago ko pa mo. I-blindfold ako mo pala. So, kabalen, abangan tayo po. Nung karinda ako kaya dala ready. So, wait na po. Mayakit. Naman nakakakit. Mayakit po tauning ini, halike mayakit. Araw-araw ay Pasko, yan ang laging gusto ko. Mga bata ay may regalo, lahat ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan, may peace of mind lahat tayo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, ang laging isipin nyo, marami
Marami ang magbabago. Yung ugaling masama, kung madamot sa kapwa. Oras na para magbago. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, lagot ang ninong-ninang nyo, lagi silang magre-regalo. Kung araw-araw ay Pasko, walang gera, walang gulo, walang masasawing tao. Patay boyong. Dadan. Ayun pa yun. Yan lang ang nangyari. Hindi na lang ang nangyari. Okay po. Saka na ano. Okay, thank you po. Tapos pakwara ito. Araw-araw ay Pasko, Ay, lolo! Why Gildan po? Goyon. Ah, dito po. Ayun po. Dito sa may sasakyan. Okay po. Ilipunta na lang po kami. Thank you po. sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Tahimik ang araw-araw ay Pasko. Araw-araw ay Pasko, yan ang laging gusto ko. Mga bata ay may regalo, lahat ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan. May Kalawat! lahat tayo. Araw-araw ay Pasko, sa buong mundo, Marintana! kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Marintana, may kalawat-lawat. Marintana, may kalawat-lawat. Laging isipin nyo, kahit ang magbabago, galing masama, kung madamot sa kapwa, oras na para magbago. Kung araw-araw ay Pasko, sa buong mundo, walang away, walang gulo. Araw-araw ay Pasko, sa puso ng bawat tao, tahimik ang Ready, magkait tapos ba? silang magre-regalo. Ah, surprise ako. Surprise ako pala hindi. Sangkit baloy. Okay na. Alright, mga kapatid. Okay na. Kiniyok pala dala. Dito niyo pala ako dadalhin. Alam ko kasing birthday niya eh, pero happy birthday. Sabi ko, happy birthday. Salamat. Nagtitaping kasi kami ng araw-araw Pasko. Sabi nila may pupuntahan kaming dalawang senior citizen.
Kaya palang layo ng biyahe eh. Kaya kakanyang-kanya nyo. Sige, fine. So, ito na yung totoong taping talaga. Alright. Alright, kabalik. Diyan medyo kahit ko pa. Chuta na po Kenny King. Diyos pa, miras kami Sambales. Kaya pala nang kakain ng kalawot. Obviously, it's a part neponing kaya katamong araw-araw Pasko with Ara muna and friends. Introduce kayo po yung kanamong tatang, my biological father, Boyong. Tatay Boy Bildan. Catalino Bildan. So, balo yun na. Ako pala'y Catalino Bildan Jr. And Nanay Bita, ayan. This is my biological parents, ayan. Balo yun naming haluang storya ako. So, I'm happy, Kenny. Yung mga pamangkin ko mga lago, o rin, Diyos ko, lola na ako, rin nga po ko. Morales family. Okay. Ay, kapatid ko siya, si Sai. Yan. Ang galing mo. Ang galing mo. And syempre, dahil birthday mo, ayan, Reneretang, kaya pala sabi ka ako, inibigay mo na yan, paka-special me, special laksaret ang putalang tamo, So, Diyos ko, kabayan. Saan parakit, medyo mabayad siyang bagya. Kandungan mo niya mo. Kaya kasiksik talaga yung laman. Kaya siyempre, ininetong kang mami. Ayan, happy birthday! So, titabang cake. Sige, magkanta na tayo happy birthday. Wala bang ano dyan? Pauline, ano yung cake ni? Sige. Yung candle niya. Ito, yung candle. Indian na. Lelete pa yun. Medyo mabait siya. Paano lang? Okay. Asay, dito ka. Samahan kami. Dito. April, dito kayo. Siyempre yung mga apo. Sali kayo dito. Dito tayo sa sa harap ng camera natin. O papanood nila ni Rona nila. Okay. I see. Okay, let's sing happy birthday. Ay, may music ba? Okay, here we go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Masaya naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Tang. Mag-wish na ka. Alright! Palakpakan naman! Pero may bigla ako, Tang, bala ako mga 70 ka pa. Tang, tindo ka, Tang. Baka ay, wow! Inibat sa karengke kang. Kanino galing to? Ay, kay Rojan galing to. So, siguradong haburin. Siguradong haburin. Sige, Tang, igutan mo. Yan. Wow! Banata. Ay, may dati. Pari na kung alubon. Alright. Hindi pa yata? Yun na ba yun? Okay. Paano ka naman? Thank you. Kang Rojan. No, kami Rojan yun eh. Balok Chobrod. Saudi, Jeddah. Okay. Magsalita yan pala itatag. Okay. Otang number rin masabihan. Number rin Salamat kayo. Salamat minta kayong birthday ko. Okay.
of mind lahat tayo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, ang laging isipin nyo, marami ang magbabago. Meet Maricel, one of my friends when I was in Peria. Pag mahina ang Peria, sa'yo nagtitinda ng mga turon para may budget kami. Alright? Tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, lalutang ninong-ninang nyo, lagi silang magre-regalo. Kung araw-araw ay Pasko, walang gera, walang gulo, walang masasawing tao. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Kasi pupunta ako kay ni Kapatan, ali ko maka-makeup. First time na ako. Balo na magkanta ko, balo na beki ko, open na ako mang karela, tanggap na ako. Pero, first time na ako. Makanya nung, kanita pa, Kapatan, makanin forma ng tao. Ela parehong kay Ricardo. Si Tatay Carding. Tatay Carding nga mahilig kang pamada. Si ano pala yung Gracia Kid? Okay kabalen, metong yan naman pong episode din kaya katamong Delanan Yeni. At syempre, metong ka rin nga pasaya tamo in ka na akong Father Dear Boyong. Ayan, syempre Tatay Boyong and Tatay Boy. And syempre, dakal pong salamat king pamanantabayo kaya kami. Ayan, nandiyan medyo bakas pa ka na ako ing bumaha ng luha kanina. Dakal pong salamat king pamanantabayo king kaya katamong programang Araw-Araw Pasko with Ara Muna and Friends. Thank you so much po king kaya katamong sponsor of the day, Mr. and Mrs. Ancheta, Donna Ancheta, yan, at saka si Ray and family na nandyan sa US. Ayan, hindi nyo alam na si tatay pala ang mabibigyan ngayon. So, nag-sponsor lang po kasi na liwala rin din namin. So, meron pag iba tayong bibigyan. So, thank you so much sa ating sponsor of the day. Ayan, maraming salamat po. Thank you. And God bless. Hindi po yung programa yung Araw-Araw Pasko with Ara Muna and Friends and Tatay Boyong. Okay kabalen, o yan, mag-transform na ako po. Siyempre, sabi dapin, nung no kami ni Batan, mo tatalikuran. So, Rene po, yung kana akong biological parents, Inanay Vita, Tatay Boyong, Bildan and Sanchez. Mother ko po itang nigadak ka kay Nanay Dory Sanchez, kapatid niya pong Nanay Vita. So wali naman po wali-waliwa. So thank you so much po kay Paman ng Tabeyo at bibigla ko talaga kita surprise. Thank you and Merry Christmas. Happy birthday. Bye-bye! Okay, ayan. Dakal pong salamat. Karimig surprise po na ako. Siyempre, Banda Alyansa Pampanga Chapter Family. Gana-gana po ako nalabotong gatong wala nung nagsulang po kayo ng band. And siyempre, mas masanting putang abanggit ko lalagyo. Basta magmulakin ka na akong puso ang kompusyon. Thank you so much, Direct Dennis Bondok. Thank you so much. Thank you so much, Beshi Wap, Miss G,
Hinko Santos. And Bangs, thank you so much. And Ramon, thank you. Jack, Bessie, Jepoy, thank you so much. Mami Dang, Paparazzi, and Kuya Driver ng lagyo mo. Ricardo Junior. And syempre, my only one, aliya po number 1. Kasi pag ating number 1, ating number 2, number 3, my only one, Dodong, thank you so much, Sergio. And everybody, thank you so much. Hindi po yung Araw-Araw Pasko with Ara Muna and friends! Bye, guys! Ay Pasko. Oh, left.